Okay, mga pangsami, sama na natin ang iba naging aros tanong na pamakalaan niyo sa kuha ng mga video tanong sabab sa ilalim na kaiyaya magaling tanong na sa mga ulama tanong na yan na matarangpin na yung moto kapag magaling tanong pilihan inshallah. Sa mga pangsami, pati sisinag yung alim tanong si Alim Abdul Basit Salim sa pandangan tanong sa mga tanong sa mapi apa mo tungan. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والشكر لله عز وجل أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له بيده الخير وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى الذي تركنا على محزة البيضاء ليلها كنهارها وعلى آله وأصحابه النجوم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Orang yang bantu batanak Allah syahadatu bantuan nama tatang kedarku Allah syalawatan tanuf Nabi Tanuf Muhammad alaihi salatu wassalam pertamanin tanuf Allah ibagay rakatan wallah syukha barakat aqawiyawiyaw nagu syukha barakat akapaganong tanong siya kanyan sa anong namawri dia syukha lalayaman ibabagay oras adiyang station niyo station tanong kapananaguntaman adyung kaya mga pagaritanong mga babaytanong pantag salitan di kapakapapakinaga malagi sa kawang-kawangan papakakoy sa kawang-kawangan nagupapakaw kay sa diyang kaya ang mga television aditan di kapakapamagilaya pantag mo sa obak kalo-kalo na pagkaumanan adiyang kay asabutan o sang kaagamatan o Islam balilaborong na diyang kaalungan na Jumaa imanto na alungan na Jumaat diya so isa at tatarimaanong sa pangni na alungan na Jumaat at natugo na biya matatago Siko ano nga na Jumaa isa kauras apang niya tatarimaan na panunain sabab sa dapan mauma sa waktawa maghrib malukman miya bulubulong adatan no kapakapapakinaga kapakapamagilaya sabab pa din sa sitwasyon na masusuwa dunia diyan kaya kalalang kapang kay apanyakit Digitan wa COVID kenapa si musang ke Norte kenapa si musang ke Dilsor kenapa si musang ke Pilipinas kalau manang kapedeng sang ke dunia kasar susunaya adi terun mga patatarwa di ridwe tanu padaya ari duwe adi kan kata ni buntalian matai kurang ibuntal mapuro umababa o pangau da panganian la ilaha illallah itu sebab anak kata Allah subhanahu wa ta'ala adna masya asamang tao na sabab sa kipagkalak nilang kapatay na yak يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية
Ada na mga tao tuwala sabab ko kipagkalakaniran ko kapatay na ipagkalakiran sa datarian ang manusia. Sa datar din o kipagkalakaniran ko Allah. Udi, nakasobra ang pansukalakiran ko datarian. Adi sukalakiran ko Allah. Imanto na ka pa kaya makatataling umad imanto. Imanto na paganero. Akalak. Na pagkalaka sa padaka. Bubulagat tayo man itong na matitinay tatantang ka. Kaso susupekan na kapon na ba na COVID din. Na dito na ka na po na ba COVID ka lagat ta. Ari manager habi mo. Kaya pa nang si Bella di siya basagot. Na ayaw maanan yan na ayaw mabuha masuswatan na kaya nalagat ta. Aka na po na ba COVID. Na dito pa kapalagay siya normal ka dito di matinagawa. Katigiran pa na ba itong buong pado? Na ba ng pagkaman niya ganda mataka, si ipagkaburo sa sulod. Na di ang kaya alagatata. Na di pa nang kaya dinagtaka ka di siya mas. Ay di patay tanang ang masta. Na buro ni gira ang katarabi na daka makapamaras. Kaya po utang panas na hong ka. Mapasangay at iwa. Di ang itatapong rakatan wala. Ugin na sa katano napupalag tanong ako sa protocol kati dia ang mga inda mga Arab na may agamas na sakapan ni pagmas na may katawa-tawa ang maranaw o ay na dia pada ang mga eksamin wala nilaman hinakukuhan pag ganyan ako binamas masbu nakati may kaisip man official kati dia mada panglitawalaban mada na helmet man makapag-helmet tanong niya tayo Naudip man yung mga na tanong man. At yung mga tanong man sa mga astronaut. Ro tanong di mabaling sa ulan. Allahu Akbar. Napasa nga ha? Okay. Na kapakaya din ikapapaka ikatira wallah. Nakapapakatan naman o Allah ko sabagi ko sabad akalilipatan niyan sa Tuhan niya. Laman sa sakti man kubi. Di na dunia. Na ay dunia lang. La ilaha illallah. Ladi nga katawan, ino ka pagkalak sa COVID na ay man nakipagkalak ka na kawan na uba ka matay. Ladi yung bisa na kapatay, di nga ikalak ka. Apya din na COVID ka, kada pa nasakit ka, na andin ikaw ma o ajal ka, napatay ka din. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa biidnillahi kitaban muajjala. Didintu Allah matay, subaran niya ginawa sa taman sa di matarotop so ajalian. La ilaha illallah. Nadi mangalip ng Allah. Ayaw maana niya kapanganintan ng bangko Allah. Adi yang prakasararundin. Kata mo mga April 2021 nasaragun na tarotop. La ilaha illallah. Pemili niya kumya bulu-bulu sakit. Oh, kapanganintan ng Allah. Ilides tanurun Allah lang nagusto lang ng pamilya tanong. Nagusto mga pamilya tanong. Kita tago kung barang-barang ang insang Pilipinas na ayamala na sisang ingin mga foreign. Datasan sa Saudi Arabia, sisang nga ingin mga Arab sa France, sa mga tunganin tanong. Lang na din ni kapasya ng Amerikano sa kapipia ginawa. Sabi ayamanan yan na mapipia ginawa ng tanong. Lang sa ngayon tanong na ayamala na sa kanusan sa mga foreign. Sa ayamanan yan na makambaling ang kanusan mapipia ginawa niyo mga pagaling mga babayani. O rin yung mga lipin Allah na tigak na ayaw pag-usay na na diyan kaya kadir wallah sa Surah Fatir. Surah Fatir. Ilang naman ka diyan nga Quran na marambarang Surah Fatir, Surah Al-Ahzab. Kausap man sumalukulukati pamikiran na tinagrabi kapi ang kaya Fatir na miyali siya Quran. Na kapag ipanakabanar ka na o ay gusto din yung nanapatira kinana gusto ang miyali pa sa Quran at ang surah Fatir o ginakanawa di yung nanap kinapatira o yan kay sa alungan sa katawa mama subtigitan mo masandag datarupawan sabi mo siya nga alin ulama ginagurwami o baka katakawi o baka kararangit o baka kamaratabat kasakan na ayaw po pangalan na kanasa benar ang usuribat upama kamarinibat ako na ayaw kabiyakan na makamtula ko na natingin ipag-isyakar ka na tarwa nga sutitwa ka pa kang babatakin sa kitab makatatandang ang alin tingin na ito ni ipag-isyakar
tina pupugili niyo mga ulama adiyang kanan na Quran na tarutok ko tarutok a kompleto ko kompleto tiga nga makataon na kabus na ipagin siya karang na tiga na so tumuso pariksa bendo so tutul na tumuso pariksa pupariksa na kanya ka kena aba ko ulama naan pa kumanya siya utang na tiga na tani pakisya ka na tingin pa makadiyang ka na Quran tanu apo pagilin niyo mga ulama na kompleto atarato ino dia nga ngaranangan doon mini daftar doon ni aloy na tingin nga maaalay magrabi siya kanya gusto niya pawala mama ay na ni siya nangangaran niya no may staring sa Quran tingin niya kaya aalay magari anto na abisi piu-piu lang ngaranaka na tingin na so kamatan niyo na ay piu-piu lang ngaranangan na si tarako ko. Ino, may ano yan nangaranakan siyang anak ko na si tarako ko. Nagkatap lang ang ito alim. Tingnan kayo na masuko-suko. Natingin na dalawang ko pamilya sa Quran ang nangaranakan na tarako ko. Ano nang alim na bububungan. Siyempre, ngaran niya ang panaya sa middle. Nagyari yan ng mga ulama. Basta benar na di pagkitaban wallahu riba. Wa qul ja'a al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa miya kataling matuwala sebenar oy na sebenar na sepanganyan na tebanyan soribat jadi pagkitaban wallah ada enggak agama niyan ay ini nakata tentang ang Ali tinaway kigari yang kana nangaranaka na mi anu sa Quran ana di kekala-kalaan kay amama adi makapaparatia tingin au alim apia dia nga ngaranaka na tarako man mi anu sa Quran pemakalang bakan mga ulama na di na pa makinugang kaya din sa Quran nga ngaranaka tidak na taon na niya nubat yung ayat sa kapos sa surah Al-Jumu'ah wa idha raw tijaratan aw lahwa infaddu ilayya wa tarakuka qa'ima waktu mi ada orang utangannya gitu wa tarakuka tigang kaya mapawapawalana matamshu pamana sekata gubiskan buku sa Quran ugin na sabab sa syaki itu nakut pengenal sa pure na ayam wa miyatarin ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh na kaya sababan ang amanan yan nakapakapag-islam yan diti imapi akapamakaisya apa pamakaisya umariliba sa tindigin nang ganatan yan na pagawan yan na umakaauntol sa ama na tindigin na di manisakay na papanabanar sa kapapagalauparatin yan na usabot yan si kwagamatan wa agama Islam kana aba kapamakaisya akapapawal ada pernah si ikumasaw na biladaw dia mutakatir wallah sa surah Al-Fatir أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات ذلك هو الفضل الكبير صدق الله العظيم أنتني pada makna kata kata Allah ini bagaimana itu Allah piyaki pangwarisan namin itu Allah kung mga tao at siya na ito amia pili ami pada ko mga ori pa namin ayaw maana niya na diyang kaya kitab na usa ka pagari ko sa kaababayakan na kakaliman na ka aaya kitab ka na sa Quran na ayang kading gulanan na sumaan ng Quran na inisabar Quran na inisugo Quran na karina sa padaka ko ori panwala apinilihan apa kababayan yan awrathna alkitab alladhina istafayna min ibadina so sino nuto apyaki pangarisan na mikiran tugu Allah so kitab amya piliami apada ko mga ori panami ayaw mana niyan na basta aya kitab ka na sa Quran na padaka ko ori panwala ta'ala amya tanduyan apa kababayan yan padung tugu Allah kata pakatan lantan faminhum zalimun li nafsi na padakiran tugu Allah so mga tao alalaliman yan aginawan yan
sa salimbutan yan aginawan yan. Antang ka mga tao sa salimbutan yan aginawan yan. Lalalim niya aginawan yan. Katawan niya na ay ipatagumpian niya na suagaman yan na mandi katawan adin yan tatagong sa ginawan yan. Suagaman yan kalalalim niyan aginawan yan. Miya kaysa siya kumasaw na dulado. Adin na ba ay agalabakyan nakapangawol. Ato na utak kapangawol. Na dia ko tatigitan wa dinisya apapagalan na umani mapasadian nun nawitunin sa padian kadilibernian kapasaan yan aditi pagkasabapan na dinani paginta wasira na uswata iyan adina nitibayo mapasan yan na kumun sa kaniran na mga gastuiran na dito ni sasabapan wallah akapagkawiyawiyaginan ang bataan pakaginta sa tutun ana niya kapasad maul ayun yung kaya pakapasad maul na kinuman niya, nalipat yung piya-piya, kidit yung piya-piya na atangom. Kapusan yung sa panyan. Ayun yan na ka-eer ka, kabababay-abay ang kotwabay. Katigyan na una pagkakwa kami rumman sa gusto ang bataa. Na yan na kaya ka-aantap sa panyan, niya kumaangkay amal apapano. Na uniyan tukaa ang kaya adinisyan, na uniyan nun agawa. Na inilantapang ko tapapanok adiyang ko to adinisyan ang dilibernian sa padiyan na taman sa badan niya ang ko tapapanok ana niya makasugad ang ko tabay katigin na ito na paniteros sa nakang sa padiyan miya na supupul sa anakan na ipamasamis sa gastami ang uswatakan na ito na panipuput sumanakan sa padiyan nakupul makasugad ay ako na kaya pekirin na sa mga nabila daw asama na itong naayakin ayat na ito na sa Nabi Allah asa daw samyong tinanda sudah to dagu mga garbiyan ako to sikun to daya na mong tulong nasamyo rin ayun yan ang kasur tinaya Nabi Allah adaw ay Nabi Allah adaw iman to na miyang adaw pakurka tumudo na may karak na bay umay karak man yung umap kamamalaan na pantag akong kadan na tinasumyong akurka na to natumudaw na pakabubulusan kaman sa kaya pakamang karakbay dahil ko napitero ang tabi ko na dulado hal rabbuka dalimun aw am adil ay daw basok ka din na naka nasalimbut lalim anta ka ba mauntol sokad na naka ana sunod dulado na matataka-taka pamikiran niya miya sabi na kaya na ganyan sa kutabay dakon mati na simbag na bila daw tingnan ba anto na nga na nakatero ka baad na pamamadayan baad na kaaantapan na katero ka na tingin na adin kaaantapan ng katero ka inwa karakainin siya umasukan na naka na ayamaan niyan na palalalim sa limot anta ka ba mauntol sukad na naka tingin naman ang tero na tingin na sakad na padako kundatuan ka ang manusia na ayak kawiyawiyaga ka naguswata ka na arwar-arwar na diyan itibayo nakapangawol na umani mapasada ka nun na mitanakan sa padiyan na pasaan ko na mamamasa ka meron sa gusto ka naguswata ka na ipag-isa ka umasok ka na naka nalalim anta ka montol kaya ka nakapakama sa padiyan aawidan ko adiyang ko tuwa inahulak na miya ko maamal apapano na tiyo ka iyan inagawin na nadakan din na may law andan yan iniantap ana sudaw na di makaptero ka isa sifatudaw na basta amago ka sa kukuman na diniyan direct da ana pupuniw sa wahay o antone wahirun wallah atawa na makatatantagin yung sunat nila daw on dako na kay Madina pagkatotok ang utapay tawawaling na bila daw kawat katotok ayun yung kapkatotok na tuwa na bila daw dahil kinurak na kang niya kada-kada nagtutok lekaano mga guardian mga dato mga mama asapulo kataw akada kaliran natinasulukin napiakasulsiran nung nabilado tingin na mga dato anto na pagang inirakan ang dadakadakalakan tingin ko ito mga dato sa kami na diala daw nasapulo kami ang mga dato mga mama nanukanuanan natin na miya kamera ka adin na pagangin na mera tingin na pagangin ni na umani sa katawkiran na diuduyan ng kaamagato sa dinarian diuduyan ng kaamagato sa dinarian
Tigian na hey Nabi Allah daw. Tigian Nabi Allah daw na ayat tigian na apat pero na merka na katayat tigian sumabagatos sami adinaro. Sa kulo to mga mama na manisa na mikuto siya magatos adinaro. Na imbagayan niya apa mamagayan na kadyesos samay amin. Tinato na samay ay na tinamada kami sa lansak sa kami sa pulo kataw kapal na miya sugat ta kami subu-subu na miya sugat ta kami mabagara-bagara na miya nabuso awang amin miya nabuso lansami na datingin na mati uway na miya da sukala na bunia nakadatarang yun na miya miya ay maanan yan na mauulon adinis sang kotalabu na damakatarusuin na ini sumayamik wallah aasarama kauma kami singad adi kami mamatay uy na magay kami din sa mabagatos adinar adito ni samayami na iman to nakates yung mabagatos sa adinar na imbagay merkahe na biladaw adi so samay amin na imbagay amin biya kasi nga so na biladaw sangi masama no to na sa pulo kataw sa pulo dinar sangi wari manager habibo agi akong kumakaliwang ko to mga mama sa pulo napsinga sudo nung nasong isubay na tinamele nga so tigil sukad na Allah na montol na balaling mieleng ka tigian so dinisaka na kanaba mielang kabiya din wallah kau tum sa miniyulang ko ay maknanya na lansya nakatya sumedian asang gibudinar na baling ka din kasukad na nakanamontol di makando pa yung koto abubay kabanya mapagarga isa magataw sa dira ng koto adinisyan ini yang makalalaw to imantik bali ang utapira na mata anak yang manumanan aparate adi yung kutas sa kataw babay naman utos wallah akaun to liyan agi sunabila daw na miyakapi-api kabagay sa kukuman di niyan terangga ni gira ang magifta agu bagay sa kukuman daan na papanganik wala sawahi miyakay sa kung siyang masa nabila daw na ada na dua katawa mama yang ginaway na adna sapiran na talong dua katawang ginaway na ayas sapiran na talong asapi pimbagi ka na dua tingin man ito na magigita tigang ngotay siyaw nang asapi at talong dua rakan na isa pa mana niya sa ngotay sa na dua na ngotay sa na isa na tiya ini istapid na ngotay sa kataw mama ngotay sa timan arkenun nasa ikaw pa diyan na dua arkenun ay na kaya pakabagi dua kaya kito siya ito kumasaw na biladaw na dua kaya kito na isa sa ngotay mama ngotay sapi nadama tinakinuan yang mansusapya kay tuwa isa inyo begini tinatasi penanganan narakaon kapara ba talurakan tiga din kaya amama asina karya naning adua tanah pimbagi kana dua raka na isarakan tagsira kami nirami nakinuan ka panang kaya isarakan nun ay tiga ka amama samanta ko nabilang daw kaantan niya makukong sabi siramang ko nabilang daw tubo nabilang daw ng tunari awida kaliwa dua katawa mama piano tulang utas sa katawa mama tingin ginaway kami na talawa sapi amin na pimbagi kaya kabiyagiin na pimbagi amin na duwang na isa minarami ko kaduwang na isarakan na okay mo to kalindian naman ay tingin na widakan na biyula daw na sakan na isarakan na duwa kaya kito kaya bagino nakinuha niyang panangkayar kakalaw na satiman na miya talaro na sakan na miya siruwa ko ato yung talaga siya kukuman nasa daw na tumatandang likmang pero kapag ipiniyok man sa wahi ato na yung butali na kukuman dako nakimati na miya ko masa Jibril alaihi salatu wassalam tuh Jibril biya ka makora natugon na biga daw lang to ni kukumanay ako kumanon wallah adua talwa sapiran adua siya na pimbangiran na dua kaya kito na siya kito na isa dapan man mati na kinuha niya man siya na talo kaya kito siya kito na daw ato na ikukum saya tuh Jibril ay ako kumana imbataduan ako kumana terong nakarkakon na dia nga na kadua mama rakaya na isaw na kinuha niya kito so isaw na siguro na siya kin na talo na dia nga na isa amama isa arken na kinuha pa na dia nga na mama so ikatalo na siya kin na siru na terungam siya nga na mama adi complain aya pa na kukuman yan na putaan sa hulo tungo na biyula do ay no to na tingin na terungam hawin kunya nung terwa tingin na gari kate si kukuman no padnan tingin na ikatalo ikadua mama kasi singa tingin na kaya sentanong tinaayak ko kuman na siya kayo na pimbagi so talo asapin na duo na isarakan na kinuha niya so isarakan ikat taloro na miyas jirur ka naskatigyan na yatingin ni magir ka kuman na putang ang siya ulo nadako na kay mga tero na miya kagurok na pungurok ay niya kong kapurok nakatatantangan nung nabila doon
tinino ka punguro bayap ti guro ka na daga makukumpiya ka kenwan lang niya kay sasapi na daga makabenar aya pa ni kukumara na putang nga saulo badi na ni kiguro ka agi ka putang nga saulo tina di ay tiya nakapupakaguro ka kan na miya kapi aginawa ka nakamata na mong tulusokan na naka tinay no na tina miya patot din nakapotole naman saulo tinay no to na timan si man siya kenan ag nga na mibagi ko sapi adu na isarang na kinwan niya so sapi ka nakatalaro langon oy na ya panay kukumrang na puta na ko saulo na benar mana nang nakukuman wa Allah tinay no na tiya na sa kamani miya kapatay ko maya kenan na miya kapi aginawa ko tiya ka kikita sa karon naman ang utak kabutaduan na sa kukuman so ayaw mana niyan mga uripan ng Allah subhanahu wa ta'ala na dito niya kukum dahil pa na makakuha ko sapi ay pa na minik ko ngayon ito na piyutan saulo kagian ng busa miya patengin so ang kota mama ang magibag sa mga sapi naman na nang suwalay girat suwalak mo tayo sa kukuman ayaw mana niyan mga uripan ng Allah na dito padunto Allah ko mga tao abigan na kang sa kitab na mga tao apapalalim niyan ang ginawa niyan anto na iyo kita kapalaliman ka kung ginawang ka na diyon ko ito suwallah nakataya inisya pariyar kaya di umuting ka di ipananghiling ka na oranian tabiyo na ayaw ko di nga bakon na sumarata inisya parkawala na padaka ang ginawang ka apalaliman na ka ang ginawang ka apalaliman na ka ginawang ka na dito mapiya so mga tao ayaw na nabakyan na palalim niya na ginawa niya na dito ka surga sa taman sa dinin alin ng koto kapalalalim ayaw mala apalalim niya na di ginawa niya ikhadwatuhu Allah wa minhum muqtasid na padakiram mantuhu Allah sa mga tao asi imatatago sa matengka kasusukulan anda kato nakapman ang mga uripan Allah ayarog pa niyan ayaulaw niyan na tetangkaan niyan na susukudan niyan sa simban niyan si Allah wala na mapiyad na to ha sa katawa mga amya kawma ko nabi tigana ya Rasulullah ara'ayta inni salaytu maktubat وحرمت رمضان وحللت الحلال وحرمت الحرام ولم أزد على ذلك أدخل الجنة قال نعم أو كما قال صلى الله عليه وسلم سكت ومن أميكم كنبي قيل يا رسول الله أنا بقي الشفرقة تقول نبي أنت نوتو نتيجنا pagkamatakan akungka pagkamasaan akungka pagkailay akungka man mapita na di ako di siyambang ko lima awakto na di ako di puasa ko Ramadana nakiyalalakan sa halal nakiyaramakan sa haram ipag-isakara kaya Rasulullah bakasulak ko sa surga setula biya uway bakasurga ka diyuti mga tao ang matatago sa matengka dito sa katir wallah wa minhum muqtasid padakiran tug wallah sa mga tao ang matatago sa tetangka na madinit man ito ang kuto matatago ko agama at tetangka na ayak man na marata na ubang ka po pamakas sobra ayak ko na ibaratang ito tigtanwa ifrat tayo na ifrat na pamakas sobra nadatar ko lang ito miya kay siyalungan na nasumya gadabay na may niyong nabi inaw na ba inami ko kuraba bukiyan na dia pernah parasya na dia pernah maaator ka sa tigitanwa miya kang babalis kada abunta niya di mata tanwa na papalala ka pa na iya penanditar niya na miya runo-runo buringan din na da pernah bala asila siyang katitinil na palala ko to ba na miya leong nabi na sokele nabi na datarumi karata ginong nabi sallallahu alaihi wasallam na magan sumaga niya katalo ko mga padako mga sahaba niyan ay mga pagariya katawan niwang kutobo ba sumiyagid mele niwang uta sumiyagid tiginawa ya Rasulullah mele ka sa dator ko ele meron na tumunag yan tayo kikarumaro at tayo kikidarudo paro ada taro niya na matatano na ginawa niyan mele niyo may kukuraba bukang kutobay na di matatano na guntanian nasa pansonditan niya na ayamaan niya na marunod na palalakap na makatitingil na tinakarumay pulan katawan nila suki karumang tinadab sa karumang niya na mama na tigyan na miya kapasya-pasyang ikasimbag wallah miya kapasya-pasyang ikapagamal na sabag sa titun komisubra sa simba niyan ko Allah
nataman sa kinipatan yan si karuman yan ababay. Sa dinyang panagkibugay kay karuman yan so hakyan atas tanggungan yan nun. O kasisiyapan yan nun. Kaaya mo iman to amatatewi na di aginawa niya nakapsimbaan yan ko Allah. Ato nga binog siya na masusaw babay. Kagya dataro do makakikibiru dataro do makasasiyapon. Kasi karuman yan na inindirin nun yan kada niya nun bagan so kabenar yan. Piyakisyo nga nun nabiyang kutabay, ano, stub na makaalang ko ta para tiyak ito. Kaya giraman magwa ma-emosyonal ta. Kati abang nga nipagdami gira ma-emosyonal ka. Gira ma-emosyonal ka sa para tiyak at tamang kutibing ka nasa sapang nga nakaamano. O, nataman sa agina mo ito na di kaumpungkan. Nataman pa siya pagkana basta tika panganang ka na Pilipino na di ka pakay. Ito na bisik katawin ka sa ginawa ka. Babitak tao. Allahu Akbar. Madaka na sa mga dogstan na basta ko na pasada Pilipino na diungkan. Oh, na ilayang ka man, ilayang ka, pamana ilayang ka, uba haram, anta ka haram. Udi na alal, anta ka halal. Kaya doon ka matatawis sa gada-gada. Na dito mga emosyonal. Datara mo ta sa kataw amama. Ana, dako na kimati na piya kisungan mabi. Tingnan ya Rasulullah. Bab na rapi ini tumakong ka asyong ko ka tinaway. Tinabang nga karumang utabay. Tinaway karumakan. Tugon na biya naman ang utak ito fi anfusikum haqqa umanisay na adna kabanarian. Api at tugon na biya adi ginawang ka na anak kabanarian. Nasi karumang ka na anak kabanarian ka. Atas tanggungan yar ka. Na kailangan na mibaging ka kikarumang ka. So atas tanggungan ka.